ayos lang. Sasya na natagalan ako ah. Alam mo, mainitin talaga ako eh. Pasalamat ka. Kasi thank you na. Sir, strict po yung parents nito ha. Maghanap po na alas 9 na dapat nasa bahay na siya. Police woman, may curfew. Saka ano nga ba? Kahit saan man kami mapunta, kung anong oras man kami umuwi, basta kasama ako. Ligtas ka. Tara. Bukas na. Enjoy! Kasi, para siya. Thank you, sir. Sana, magustuhan mo. Paborito ko dito eh. Kung maganda na. Uy! Ba? Ayun. May magagalit ba? Wala naman. Sana, kahit ngayong gabi lang. Gusto ko, ako lang muna ang lalaki sa buhay mo. Tara. Thank you. Pwede ba kitang tawagin na Paula? Sir? Hector na lang tawag mo sa akin. So, ba't mo nang isipang maging pulis? Paula? Para mag-ikot sa bayan. Sir, Hector. Alam mo, lahat naman tayo gusto maglingkod sa bayan. Sigurado ako may mas malalim pang dahilan kung bakit pinili mo maging pulis. Kasi hindi mo naman gagawin ito basta-basta eh. May susunod yung buhay mo. Galing sa tatay ko, sir. Lumaki kasi akong tinitingala ko siya. Nakita ko paano niya kami protektahin. Mama ko, ng lola ko. Simula bata pa lang ako idol. Kaya ako nag-quiz. Nabalita ko rin yung nangyari sa tatay. He was dishonorably discharged, di ba? Opo. Pero sa kasalanan yung hindi ginawa. Naniniwala ka. Sir? Naniniwala ako na walang kasalanan ng tatay. Bakit? Mo naman siya kilala pa, sir. Oo, pero kasi magaling ka magtrabaho. Gusto nakikita ko magkakatiwala mo ka. Sigurado ako lahat ng natutunan mo sa tatay mo. Gusto ko nga sana magkaroon ng oportunidad na makilala ko siya. Para lang mapasalamatan siya for giving me. Ito, yung paborito ko. Kumuha na. Yung sarap. Basta, harap diba? Kamusta? Sarap ba? Oh, yeah. Yes, sir. Paano ba yan? Tayo na. Hindi ka na nabibilisan, sir. Parang nagmamadali ka. Di ba sapat na nag-date na tayo, nagkwentuhan na tayo? Hindi. Ikaw lang naman ang gusto ko, Paula. Tsaka lahat ng gusto ko nakukuha ko. Hindi ba dapat kinikilala natin yung isa't isa? Ay, hindi ba dapat? Yun ang ginagawa natin ngayon. So, ba't pa natin patatagalin kung alam ko naman nasasagutin mo ito?
So, alam mo, yung isasagot ko, ganun ka kasigurado. Wala nang nakakatanda sa akin. Ah, talaga? Well, wala akong panahon sa mga boyfriend niya. Sandali lang, let me change your mind. Sige na, Ren. At least, pumayag ka. Hindi exclusive tayo. Exclusive? Ano yung exclusive? Exclusive. At tayo lang ang pwede mag-date. Wala kang i-entertain ibang lalaki. Ako lang. Hanggang sasagutin mo na ako. At sana naman napunta natin dito kung iba naman yung itatanggi mo pa. Sige na. Pupulitin kita araw-araw sa presinto. Susunduin na kita. Pupuntahan kita. Lahat ng trabaho mo, pakikailangan mo. Ako na tatapos. Kahit saan ka magpunta. Kahit saan ka Oh, sige nga. Exclusive. Sige, exclusive. O ano man yun. Sir. Wala. Pinapangako ko sa'yo, no? Ikaw magiging pinakamasayang babae sa buhay. Sana, tinawagan ninyo ko agad para tatawag ako sa baka. Hindi na kailangan, Chief. Bakit namin yung isa't isa? Alam mo ka na lang babae si Papa. Tapos kinukusinti mo. Wala akong magawa. Inirit ako ng tatay mo. Wala akong kaibigan dito. Kompleto na ang 200 guests ng The Playa Roja. Papasok na ako. Sige. Papayag sila naman. Makakantay na tayo na sa gitna ng budo. Kailangan nilang magkasundo. Ano ba tawag sa nanay dito? Puri ng mama at papa ko. Puri ng lolo ko. May karapan. Basta lakas tayo kung dalawa. Tulungan mo na tayo. Pwede ba? Pwede. Oh. Feel like you're in position to use this whole crowd. Couple working on smart. Starting back to the Miami falls between these two. Kakaroon na ikagagay, di mo siya kaya buhayin. Bibigyan kita ng 1 milyon ngayon inakabayaran. Kung mabuti sa ama, hindi ka na patitirahin sa ganitong lugar. Wala kang karapatang isukin yung pamilya ko. Go ahead. Weeknights, 10:15 p.m. As a mom, I can care for them when they're sick or protect them from harmful germs. I choose New Safeguard with complete temperature protection. Unlike another antibac soap, it protects against 10 types of harmful germs. Bakit ka natin ang Safeguard? Naku, yung pang-interview ko, gumagustong paninilaw. May bago para dyan. Mind expert yung liquid. May 3 times na gustinis, nakita. Ang puti. Congratulations. Dapat malinis, dapat tight. Minsan, ramdam natin yan sa katawan at isipan. Baka tumitito na tayo. Try new Red Agro Plus. Now with 3. Para may tibay na katawan na. At ngayon, may tibay isipan pa. Hello, Ma'am Jean. Good evening. New Red Agro Plus. Mag-Rebel Advance. Para ginhawa mula sa pagkasing, pagduduwal, acid reflux, at init sa dibdib. Rebel Advance. Boss Bell, good evening. From day to night. Yung binabyan. Zombie sa umaga, kaya ko mag-magic. Magic sarap, all in one. Kailangang lutuin, may sarap na nakakagising. Buhay na buhay ang sarap sa umaga. Nagagawa niya ng magic. Great taste wise. Mas creamy at mas makapit. Like namin. Like namin. Like na like. Like 9 out of 10. Great taste wise. Fried chicken. Burger on. Girl, sa Chowking. Mas masarap na. Chicken Fried chicken.
Minute collagen. Smooth substitution easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Family ko po pala. Si Mom, Dad, Ate, Lola Ida, Usatubo, mga pinsan ko, at si Girlie. Pinsan manalo. Botong nasagaan pa? Mag-nesty! Botong nasagaan mo ngayong Pasko! Tagal ng sipon kapag hirap ang immunity. Best ever meals at plus forte with zinc. Pinapatakas ang immunity laban sa sipon virus. Mas bilis galing. Meals at C plus forte. Hindi na yan. Excited kasi sun, moist and yummy. Complete to eat it, bago umuwi. To eat all that. Excited kasi yummy. Excited kasi to eat. Gustos, di ako alis. Ay, pagod na. Mag-joy, 3X power. Sa mata, 3X stronger sa matinding sebo. Super init! Sa joy! Sa mata, super bisa. Sige, magpo tayo. Sarap na narinig! So, eto na nga. Nung ano? Di ba ano kasi? Saan ba? Mas pinasarap. Sulitan ng tinayla. May laban nagpatagbo. May laban tumakbo. Kasi mas kumbuka. May laban tumalon. Kasi mas tungtangkad. Kaya di pwedeng basta gatas. Mag-Bonicat Preschool 3 Plus. Proven and tested, unang magbigay ng mas kunting pagtangkad. Laban ready sa paghatid. After may saya, kung sasagahan mo yung nabada, noon yun. Dahil sa Bubble Wings Power Liquid. May power mo sa technology, kaya mas maraming malalaman. Bagong Wings Power Liquid. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap, Chicken Joy. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap, Chicken Joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap, Chicken Joy. Your playground, now online. FBK has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet rate page. Nagtotoo ka? Walang gano'n. Ako, may lagnat ka. Tenta yan. Ang tenta, pwede sa walang laman ng tiyan. Plastic, no shake, no pait sa dami. Ang galing ng tenta. Nagsusukat may lagnat ka na. Paano kainom ng gamot? Siyempre, Mommy. Ang tenta, pwede kahit walang laman ng tiyan. Plastic, no shake, no pait sa dami. Ang galing ng tenta. Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish style. Sip-sip, sarap, sulit. Ang sarap ng sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na sa San Marino Corn Tuna. Excited to go, Mr. V? Let's go! With aging, nagkaka-muscle decay, which leads to higher risk of illness and even more muscle decay. Yan ang cycle of weakness. Kaya may pinalakas na Ensure Gold with Strength Pro. May HMB to help build muscle mass and YBG to help build immunity. Let's help build the cycle of strength. Ensure Gold with Strength Pro. Promise me, hindi ka mabibitin. With Bet88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte ko. Bet88.ph. A double layer of milky and cocoa creams combined with 2 crunchy wafer bites. Surprise them back with Kinder Joy. Taas ng lagnat? Ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo.
Lakas ng tama pero di masak sa hamon ng bukas. Sabi sa'yo eh. Tara, Greg! Sige! Bigyan mo nga kami ng dalawang grande. Masaya-masaya kayo makumando ano ba ako siya? Paano itong si Paring Ligor na-promote? Bukas na maramo kami na siya. Siya lang ang hepe ng presinto namin sa Quiapo ngayon. Talaga po. Kaya, congratulate niyo naman si Paring Ligor! Ano ba? Hindi niya. Congratulations po, amigo. Ito naman mga ito, parang walang kabuhay-buhay pang pati niyo. Ulitin niyo. Ayun, sige! Pare, ayaw mo na yan. Hindi naman mahalaga sinasabi naman yan. Sa kaso na tayo, Sige. Magkakita lang ha. Sige po. Mga talaga. Ito talaga si mga Gregor ko. Nakuha niya pang mag-selling. Watak-watak yung pamilya niya. Promote niya na. Pag-isa ka lang naman. Dapat ang ganito kay mga butang sasabihin eh. No? Kung parang tulong na pinakulong niya sa akin, guys. Naku, baka inaaway ko yan. Aabutin talaga sa akin yun. Wow. Matapang niyo lang naman kasi nakatalikod si Mang Gregor. Di kayo mag-akyat. Pag ako, ito. Ako naman, bakit ako rani? Ano? Nabagil ba ba? Ako na lang. Sige mo, tapang doon. Ikaw yung gawin mo away. sige, salamat ha. Pare, tara. Pare, sinabi mo po doon sa baba, baka maging usap-usapan pa rin yan. Ano naman, pare? Naghirapan mo naman yan, di ba? Nagbunga naman lahat ng paghihirap mo, ha? Sabi nga nung mga superior natin dati, di ba? Yung pagiging matuwid mo, yan ang ibabagsak mo. Ay, tingnan mo nga ngayon. Ikaw lang ang hepe natin. Salamat pare. Hindi ko rin naman akalain na makaabot ko yung magiging kapitan. Alam mo naman ako, masaya na ako na nagsiservisyo sa bayan. Pero masaya ako man ito. Sa wakas, nabuo nga yung paghihirap ko. Congrats, pare. Salamat. Alam ko, pare, mahirap ang maging isang hepe. Pero kilala naman kita eh. Kaya mo yan. Salamat sa tiwala. Sisimulan ko yung pagbabago sa presinto natin. Hindi ako papakain sa sistema. Lahat ng magiging pas ako para protektahan ng bayan. Ayos yan, pare. Ang dami mong plano sa presinto natin. ah. Sayang nga lang at wala ang pamilya. Si Marites, makakulong kung saan. Ikaw pa mismo ang hepe. Accessories to the crime lang naman ang kaso ni Marites. Baka pwede mo siyang iyan sa lahat. Pare, ngayong kapitan ka na, baka naman pwede mo. Unahin mo muna yung pamilya mo kaysa sa pagiging polis mo. Halika, hindi na naman dito. Gusto ko lang mag-sorry kung nasungitan kita kanina. Erika, gagawin ko ang lahat. Kahit na gano'n pa kahirap. Para sa yung dalawa ni baby. Handa ako magtiis at mag-usap. Hindi ako mahiwalay sa inyo. Alam ko naman yun. Pero kayo ko naman na ginagano ka nila. Narinig ko tinawag ka doon ni Lolo, ah. Bakit daw? Nag-usap na kami. Gusto niya ako makilala. Ano nag-uusapan niyo? Mag-usap ba kayo? Erika, pinero siya. Kahit na mukhang mag-aanong loob niya sa akin yun. Alam ko hindi niya ako tuloy na gusto lang dito. Maliban sa'yo. Alam ko walang may tanggap sa akin sa pamilya to. Buisit na Matilde na yan. Ano ba meron sa pamilya ni Tanggol? Tama? Lahat ba sila salot? Ma, kung hindi nangaagaw ng yaman ng yaman, nangingialam ng trabaho ng may trabaho. Parang hindi ka naman sanay sa politika, Pilito. Sa politika, naging sa utak mo.
Hindi lahat kakampi. Hindi. Yung mga yan, gusto lang din makakubra ng mga yung si Matilde. Kaya yung nakikisiksik sa City Hall kasi gusto lang din makanakaw din ng pera ng bayan. Yun na yung sinasabi ko eh. Exactly. Padangal-dangal, tigilan na ako, Matilde. Huwag ako Jackie, Oh, narinig kong pinag-uusapan niyo si Matilde. Papa, si Matilde bumalik ng City Hall as consultant ng mga konsihal ng partido ng Tanggol. Oh, gusto niyo maglingkod sa bayan? Oo, baka hinahanap ako. Asa ka, Gustavo? Nandun si Matilde dahil babantayan niya daw ang bawat kilos nitong si dito. Dahil si Tanggol naman daw ang totoong panalo. May bagay lang kayo. Ano ko hindi mo? Jackie, Hindi ko gusto yung tono ng pananamtang. Kongresista ka nga at ako natalo. Pero ako pa rin ang pinuno sa pamilya nito. Tita, ganun. Kung ako lang ang masusunod, matagal nang laktaan si Matilde. What the hell do I have to do, Kuya, to get rid of these insects in the City Hall? Wala kang gagawin ngayon, Matilde. Kapag may ginawa ka, nakalimutan ko na yan. May paglalagyan ka. Papa, hindi kami kalaban mo. Tanggol at yung mga sumuporta sa kanya na bumangga sa atin, sila ang kalaban mo. Tungkol sa kanya magalit mo sa amin. Baka naman hindi mo yan magagawa kasi kasama ka na nila, Gustavo. Kakampi ka ng Tanggol. Silence means yes. Basta sinabi ko. Walang gagalaw kay Matilde. Hindi na niyo? I've learned anything from you. Yun ay kung paano tutuhin ng mga girero, mga kalaban. If and when Matilde crosses the line, I'm gonna give her what she deserves. Tulad ng ginawa ko sa mga kuya. Ngayon, gusto mo na kunin yung anak mo. Sir, ito ang ginawa nila. Hindi ko ibigay yung anak ko sa anak ko. Ngayon, pwes. Kausap mo na. Kung sinasabi mo tutulong sa akin. Hindi pa siya napaparamdam dito eh. Hindi magpapalama ang mga kalaban. Dad, ano naman kailangan mo? Sige, tuloy mo lang yan kasi agaw ko na dun sa asawa mo. Huwag kang mag-alala kasi ngayon, yung anak mo naman. Ay, Jacob! Dapat dyan, hindi makaposisyon ako sa'yo. Gagamitin ko ang utak ko. Malapit na ang katapusan ng sins of the Father sa mga alaala ng nakaraan. Nagkukubli ang puwersa ng kaliliman. Tuwing dumadaan po kami dito, parang merong sumusunod. Dala nila'y hilakbot sa mundo ng mga tao. Pagtingin po niya, may nakasilip ibang tao na wala naman po doon. Walang hawas ang kanilang pagkapala. Medyo aggressive. Madami po masyado sa taas. May, may mga pulang-pula yung mata. Hatid ni Kabayan Noy de Castro ang bagong koleksyon ng mga kwentong katatakutan sa kababalaghan. Ang kagat ng dilim. Ngayon, October 26 na. Magandang tuloy. Bayan. Si Dr. Dana, bigla na posible matcha. Lakas makaubos ng sabon. Imposible makatipid. Posible sa kanya, Tower Liquid. Sa 15-minute pre-wash, wala nang lupa. It's good, ah. Imposible matcha, posible sa kanya. Sa dami ng germs ngayon, Of
afford bang magkasakit sila? Siyempre hindi. Kaya I use my trusted safeguard. Now, mas pinalaki, mas pinasulit, mas protected with complete temperature protection. Better safe than sorry. Pwedeng makipag-kaibigan, holders are exposed to 200 cold viruses. I'm protected while making friends. I only choose Nido 3 Plus. With up to 1 billion probiotics. Move on for respiratory protection. Nido 3 Plus, your active love. Good day for a date. Bad day for a date. Makadandruff yan. Head and shoulders every day. Prevent dandruff and fatigue from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Luto na ba yung bata? Pinipressure ko ba? Wala ka bang balak mag-asawa? Hindi na lahat ng 555 ko na. Wala ka nang iisipin. Dahil para sa kanin. Ang laki na para ng parang ganun. Bits and Hero for fast relief mula sa parang ganun. Kahit kailan, kahit saan. Bits and Hero. With one angel from the fire, longing to get down, suffered salad, and now Christmas graham bars. Creamy sweet angel from the salad. Tired of underarm dark marks? There's a serum for that. Oh, it's a dog deal. New Dove Deodorant Serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. Bye-bye, dark marks. For even-toned and radiant underarms. Dove. Yes, sir. Dapat mag-ingat sa usok. Ma'am, ang order mo, for na dapat. Sa dami ng opinions, kailangan maging mabusisi. Magtiwala sa Wilkins Distillery, most trusted by doctors and moms nationwide. Time to relax. Seasoned butter coconut. Enjoy relaxing moments with Missing Butter Coconut. Just light on coconut taste. Just light on sweetness. When fantastic good fun. Missing Butter Coconut. Sa lagnat natin, natin, Biojexit. Kaya sa lagnat ng mga po, Nati, Biogesic for Kids. Basta inilapat ko, ipagkakatiwala ko lang sa pinagkakatiwalaan ko. Biogesic for Kids. Hindi na ba? Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken joy. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken joy. Pinaming ng beer. Kaya, just to bring your home. Thanks to Colorado Naturals. 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. You got the phone. For good of protection. Only Coke has 8 million live cells in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka dyan. Nagulot. Tinaw. Nabilaw na. Di tayo sa budget ang bago eh. Kaya mo kang bago. With 5 Express League. Mas nakilal kaysa iba. With 3 times pa linis. Dapat malinis. Dapat kahit. Price is perfect match. Tutulungan kita hanapin ang perfect match mo. What's your secret? Is it really your pet? What you see is what you get. It's a match! Just like Diesel. Our choice of tailgate in the Philippines. Get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit rebate. Unbelievable talaga! Bigay na ako sa pinaka-stress. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. Pag may araw-araw tibay, araw-araw humusay. Pag may tibay katawan at tibay resistensya, mas makakapag-aral ng mahusay. Bear Brand. Saan mo gagawin
Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain with care. Pangatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax. From Taisho. Sarap pag-road trip. Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the cause of pain with care. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax. Also available. Flanax Hot, Rheumatic and Body Pain Cream from Taisho. Pasko na ulit. Holiday rush everywhere. Daming gagawin, daming handaan. Need more help? We got you! Dahil ang best Christmas gift ay food so good na di kong si tita. Fried chicken, burger. Pasko na! Over 1,500 games. Security Pass game fees. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet, elite. Diagnostic baby. Mag-ingat sa dehydration. Non Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Viva Light. Taas ng lagnat. Ingat sa dehydration. With Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Viva Light! Ang programa ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaari mong masisirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mabasa ko ang nasa isip ko eh. Kinakabahan ko anong magiging desisyon niya. Naiintindihan ko naman siya eh. Alam ko na ayaw na tayong matamay. Alam ko na ayaw na tayong makakay. Kagaya nung nangyari kay Owen. Pero hindi naman na nasukatan ng pagkakaibigan. Mga bata pa lang natin, magkakasama na tayong lahat eh. Tama yung sinabi ni Teng. Ngayon tayo mas sigit kailangan ng tanggol. Kaya mas kailangan patunayan natin yung sarili natin sa akin mo. Kahit sino pa makaharap natin, gagawin natin lahat para maligtas na sa atin. Sandali. Kumanagot na si Tango. Sila. Sila niya. Silipin natin. Ha? Kalman? Ah, si Kalman. Kalman! Hindi kayo makapagsalita eh. Takot-takot na lang. Siguro na sumugod mo sa'yo. Tara, lumabalik ko na yan, Chris! Sinasabi ko na eh! Chris! Ay!
Hindi niya alam, kamatayan ang pupuntahan niya. Kala ni Tanggol, mauutakan niyo tayo. Alam niya na kung saan natin tinago ang tatay niya. Ang hindi niya alam, hindi na sila makakalabas ng buhay dito. Dahil siguraduhin ko maging abo ang naman ito. Nandiyan mo sa GC natin. Nagbigay niya ng bus and marriage sa'yo. Pero hindi ko akalain kung ano ka-friendly. Siya naman siya nagsabi sa akin that we would have to be. But is he really okay with you? Nakulong yung brother niya so far testimony. Kapag nahanap mo yung totoong pumatay kay Alex, kapag napatunayan ko na innocent talaga si Eto, ilalabas ko lahat yun. Hindi ako may kailangan na tulong mo ito. Ako, magtatama. Huwag pagkakamali. Hi guys, I'm here with Kate and Bea. Ba't timing nga kasi? Baka dandruff yan. Use Head and Shoulders every day to prevent dandruff and to take from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Si Close na yung dandruff. Di ba na imposible man siya? Inapitan sa machine. Baka pa isang spin lang yan sa ayaw. In 15 minutes, alam siya. Imposible man siya, sige sa ayaw. Okay? Hindi. Ito, hindi din. All new Jollibee Burger Steak. Bigger patty na, more sauce pa. Sarap. Kasi ayaw namin magpintinga. Ang sagot mo, Annie, may nilot na. Medically proven to help strengthen bones, joints, and muscles. With NFPM, high in calcium and protein, may collagen at B vitamins. Ang Annie nilot, same goodness. Lessons from Dad and Mom. Care for your things so they last long. Like the bed. Buy using Dell. Magagalang love ng teeth creamer ang patuloy hindi sa ng Dell. Love the long-lasting bango ng Dell. Nandito na ang totoong number 1. Ako ang Arcilio Fantastic Tocino. Gawa ito sa 100% young pork, kaya may tamang lambot at sarap ng tocino. Ay! Eksena ka, fantastic ang number 1. CDO. Sakit na pilates. May bilis relief Golfenal. Subok na marami. Subok for 36 years. Subok nito. Bilis relief na subok na. Golfenal. Yun na lang yan. Curry na creamy. May saktong spice at hint of sweetness. New Golden Curry Filet. Hanap mo sarap, nasa hotdog na. Very good. My child's baby. Masisira na ng pimples from harmful germs? I choose new Safeguard with complete 10 germ protection. Unlike other beauty scents, it protects from 10 harmful germs. Helps fight pimples. Christmas season is finally here. May mga naninibago, may nasasabik, at may abala pa. Pero kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa natin creamy special ito. There you have a special handaan with Lady's Choice. Champion, the official chocolate drink of the NBA. 50% more protein galing sa milk and egg, plus 10 vitamins at iron. Sarap! Focus na ako sa mag-aaral at sa sports. Sabi ni Doc, happy eating. Sabi ni Doc,
Ferdy. Sabi nito, kumain ng immune system. Immune Pro. Puro para balik 100% immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi nito, Immune Pro. Hindi lang yan. Ay. Fresh ang Max ng dating. With sa fruit salad. And now, Christmas graham bars. Creamy sweet angel condensada. Di ba yung snake girl? Check back yan ah. Naku, nakakamiya ko pa doon. Kahit mga pal, kahit sa loob, perfume mo, all day. Minsan, ramdam natin sa katawan at isipan, baka tumitito na tayo pa. Try new Bear Red Adult Plus. Now with 3. Para may tibay na katawan natin at ngayon, may tibay isipan pa. Kahit tumitito at tumitita, titibay. New Bear Red Adult Plus. My two flavors can now original and special bond. Cheesy over curry free. Cheesy, yeah. My two flavors now original and special pilihan. Daddy, up here! Ngiping! Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatag ako. Sobrang sakit! Panatag sa Flanax. From Tyson. Sarap pag-road trip. Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the cause of pain. With care. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax. Also available. Flanax Hot Rheumatic and Body Pain Cream from Tyson. Your playground? Now online. Technically has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron kang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet. Gusto ko na cookie. Soft that chewy. Gusto ko na cake. Cake na gusto ko. Corn nila choco. Pinalin na kay Jose. Cookie. Nilito. Watch out. Gamas ko na choo-choo. Body pain? Use a lot less. With the right penetration of ingredients. This bonus reflect for pain that massage alone can't relieve, use Salonpas. Relief with sticks for up to 8 hours. Pasko na ulit. Holiday rush everywhere. Daming gagawin, daming handaan. Need more help? We got you. Dahil ang best Christmas gift, I think it's so good na di kong si Tita. Fried chicken, burger, and more. Pasko na, we got you. Panda? Ayusin mo nga. Ma. That house is fun. You weren't even be here in the first place, pero nag-action siya ng tama. Diretsin mo! Wala tayo magsasama. Focus tayo sa pagpapagaling kay mama. Isa ko. Ayoko siyang mawala. Promise me, hindi ko mabibitin. With that ADA, hindi ko mabibitin sa laro. Secure at meron pa maraming payment options for fast cash and ang ng kalala mo. Ibang swerte ko. That's innate.ph. Pag-learn na at kailan ko na, pero agad. Pero di pa siya kumakain. Pwede bigyan ng tebra kahit wala pa tayo. Hashtag no shake, no pa-instant. Ang galing yun. Nasusunod nila ng tanak, ang kailan ng dalawa. Kaya malami, ang kailan ako, kaya lang ng tanak. Hashtag no shake, no pa-instant.
Sige. Papahilahin ko. Asahan ko yan. Asahan ko yan. Maya-maya lang. Baka gusto nilang isa ikaw sa ulo. Bago pa malaman mo yun. Nandito na ako! Alam ko wala na kailangan nyo. Ilabas na lang ako! Dito kasi tanggal! Alam niyo na ang gagawin niyo! Magkira mo tayo! Papalamis ka na siya! Oo! Andito na si Tanggol! Nakalak mo mo! Pagsentista ng mga preso! Pagkasantulan mo! Kapag yan na yan! Pakayag na pagkasin! Ang gusto na ito! Saka may pagkakataon pa kayo makapagpaalam! Sa... Ah!
parties respected arguments, the court resolves that police personnel did not validly arrest the four accused of destructive arson. They are hereby acquitted and are ordered immediately released from confinement. How do you feel about the verdict? Of course, very happy. Very happy. But I hold very new criticism of how Almeida handles Mark's arrests and how pursuits for my client's case will not lie down. Marami na nagtutulungan ng Almeida sa pagmuso ng Almeida. At ang mapatuloy ko, how about this, Sige? Ano ang Sir, sige ako yung relax na ba? Hindi ko pansin eh. Sir, hindi mo mabuti ang araw ng pagdalo ng kapatid ko. Ang pagdali pa. Sabihin mo sa kanya, kapatid ko yun. Natawagan na email niyo ang isang abogado ng disoan sa kanya. May tawad. So, paano napagpuha si Edon sa chat ng cellphone? Ang gusto mo ba i-report mo sa computer? Pero naman, Masasay sa ba? Bakit ko ay? Bakit ko ba makalim? Lumamas na sumunod sa iba pag sa same class. Ano ba? Sige naman niya ang nasa hotel.
It's actually pretty perfectly. Obviously, it's like the scholars work. I was in the weight room
Captain Owen Cooks stepping in to light a fire, cooking for a fully booked dessert flowers. It goes to that to easy. You are the final six for a reason, so welcome. Now, only one team can win tonight, and someone from the losing team, sadly, will be eliminated. After lots of discussion and interference and the feedback of our esteemed players, we've come to a conclusion. The team going through to the semi-final is the blue team. Ladies and gentlemen, thank you so much for joining us. I can't wait to see you back here. Thank you. Goodbye. We lost today pretty plain and simple because we were not on the same page as a team. They just really outperformed us. It sounds like Wayne did a great job in his captaincy, and I'm embarrassed to say that I didn't. Richie, you may have been working next to each other, but you never worked as a team. Understood, sir. Now, Taylor and I myself need to take a very important moment to discuss which one of you is a really. Excuse us. So, Captain was broken, so that's When you think about it, the charge were good. I think there was a lot of flaws in one of the quickly. What was doing this guy? the Skeleton being of the South. But then Jennifer had that little monster. And then she was had that little son. We almost landsliding. But here's the thing, Sam was placing it. So whoever's putting that poison on the plate is a new for champion. As it's literally all the best behind the sun is there with me on the same page. Nobody was supposed to listen. It was a tough service, but it sounds like we all agree on who to go, right? Try. Ross, Jennifer South, after a lot of discussion, we felt the person most responsible for your last tournament was Sav. Sav, unfortunately, tonight you collapsed under this challenge, but more importantly, you lost confidence. I think this challenge took the better of you, but it did not detract from your love for food. I just cannot tell you how grateful I am for the amount of investment that y'all put. I really feel like y'all care about all of us developing this chef. Right, come and say goodbye. Come on. Come on, girl. Push yourself down. I'm fair. You said right here. Today, it's probably the hardest thing I've ever done. Like, this was next level. Take care, and good luck with that farm. Thank you. Yeah, I think my inexperience got better in me. Thanks, sir. Being here on MasterChef was a life-changing experience. I definitely feel like I represented the South. I try to bring one of my chickens on the plane with me. I came here to give it my all. Yeah, that's sexy. It looked good. If I did that, Safe about 2 minutes. In this dish, what I really taste and see is teamwork. Andy and Sav cooked the best course meal of the night. being here in the MasterChef kitchen totally changed how I saw what's possible for my future and what's possible for me. Take your time. Roll Tide. Roll Tide! It's just reinvigorating my desire to pursue my food dreams and we keep striving for whatever it takes. Next time, it's the semi-final. You are facing 2 challenges. We will see a Michelin star stuffed pasta dish. Come on, guys. It's absolutely insane. Just 3 of you are making it into the finale. Great, now he's on. There's only one man standing in your way. Me. I asked we cook one of my signature dishes. Let's go. Coming up with Gordon Ramsay. It's scary. From Venice to smoking, no keeps resting. You guys with me? I'm getting anxiety watching that. Should have burned it. I don't know what happened. Take it.
comfortably is my last hope. I'm bringing the biggest hearts. You're a strong woman. I see that. You're beautiful inside and out. Right, you crushed my self-esteem. Her life is going to be so much better. The biggest smiles. Wow. You're so glad. And of course, the biggest pops. I have a big grand-sized book. Oh, dude. I usually get splashed. And some young talent to teach them how it's done. Perfect. Let's go. Kiara Unleashed. I don't feel like Reagan's been to me off me. Here we go, Lifetime fam. New network, same pops, you can't get enough of. I'm pretty sure that was the most I've ever seen. Let's do it again. Dr. Pepper breaking out. On your Lifetime. Today, I'm doing a surprise. Do you feel anything yet through me? I was just getting up, but it wasn't, I was literally just gonna, all of a sudden I started feeling totally nauseous for no reason. And then I was gonna ask you, do you ever get nervous, like I could read you? Yeah, all the time. Were you thinking about that? I know things. Yeah, I know we haven't worked, we've got home together, well, we've been working together for like 2 months. Yeah. Well, who's the father figure for you that guy? You just said to me, just tell him I'm sorry. My mom's. Yeah, I don't, you made me feel like that he was ashamed.